Kwentong Bayan Magandang gabi mga kabayan, announcement lang. Sold out na po yung mga binibenta nating bracelets. Paantay na lang uli sa Monday ang restock. Pasensya na sa mga naubusan kasi sobrang dami talagang bumili. Maraming nagandahan, maraming magandang comments kung paano sila naapektuan ng bracelets sa kanilang buhay. Uh, soon, para updated kayo, sali kayo sa Facebook group ng ang ninuno para nakikita nyo yung mga buhay na patunay. Muli, Monday tayo magre-restock. Maraming salamat. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Jason. Taong 1990, Leganes, Iloilo. Ay. <makes noise> Saan ba tayo pupunta pare? Lasing ka na yata eh. Ka ni Jason. <laughs> Ako lasing. Sigurado ka. Eh ilang bote lang eh naubos natin eh. ba diba, dito yung dan pa uwi? Bakit parang may batong nakarang? Hmm. Ang baho. Naligo ka ba kanina? Togo ni Naldo. Hanggang sa inamoy din ni Jason Sinaldo, Naldo, umarte pa itong nasusuka habang inaamoy ang asama. Dahil sa asara, kagad naman siyang binatukan ni Naldo. Ayon dito nag-amuyan pa sila. Pareho naman silang walang ligo. Dala ng kalasingan, hindi na nila alam ang totoong nangyayari sa paligid hanggang sa dumampot si Jason ng bato. Inihagis niya ito sa mga inaakalang harang sa daan. Kasabay ng pagtama, napatingin sa kanila ang mga nilalang. Nakangiti ito ng abot tenga. Naglabasan ang mga mahabang pangil at dila. Kinilabutan ang dalawa sa nasaksiyan. Tila na wala ang kalasingan ni Jason. Pare! Pare, merong aswang. Uwi ka ni Jason. Aswang, natatakot ka ba? Akala ko kanina matapang ka. Tapos ngayon magkakaganyan ka. Wala ka pala eh. Aswang lang yan pare. Lasing tayo. Walang panama yan. Pag ako... Aabante na sana ng lakad si Naldo. Pero biglang naglundagan ang mga nila lang papalapit sa kanila. Nanlaki mga mata ni Jason sa sobrang kilabot, samantalang kay Naldo naman, tila baliwala lang ang mga nakikita. Nakangiti lang ito at walang nararamdaman na kahit anong takot. Magsasalita pa sana si Naldo, pero kagad na itong hinila ni Jason papalayo sa lugar. Alam niya na sa oras na umabante pa sila ng lakad, magiging pulutan sila ng mga nilalang halos madapa si Jason sa kakatakbo. Ilang sandali pa narating nila ang tahanan ng kapatid ni Jason. Malapit lang naman ito sa lugar. Laking pasasalamat naman ni Jason na kaagad siyang pinagbuksan ni Kuya Onyok. Kuya, may, may bagat. May bagat sa daan. Wika ni Jason. ba, sa sitwasyon yung dalawa, Nabagat pa kayo. Anong oras na? San ba kayo galing? At sa kanaldo, di ba taga-kabilang sityo ka? Bakit ka napadpa dito? O siya, pumasok na nga muna kayong dalawa. Ay naku, lagi kong sinasabi sa inyo, walang magandang dulot ang paglalasing. Yan tuloy, kung ano-ano ang nakikita nyo. At saka marami ng kabayan dito. Kaya takot nang mambiktima ang mga bagat. Kayo talagang dalawa kapag nagsama kayo ay nako. Windang ang buong lugar. Ating gabi na eh. Ang iingay nyo ba? Uwi ka ni Kuya Onyo. Si Jason Kuya kalalaking tao pero duwag eh. Yun lang eh natakot ka. Bigla mo na lang akong hinila kanina eh. Pangit lang yon pero hindi sila uubra sa akin wika ni Naldo. Habang nagsasalita, ibinibida ng binata ang suot na medalyon. Ayon sa kanya, hindi uubra ang mga nilalang dahil sa kabal na bisa ng gamit. Kahit lasing, pinaliwanag pa rin niya kung saan nang galing ang medalyon. Samantalang hindi naniniwala si Kuya Onyok sa sinasabi ng dalawa. Sinabihan na lang niya ang mga ito na ayusin ang sarili at magpahinga na muna sa tahanan. Ayon kay Kuya Onyok, ano man ang sabihin ng dalawa ay walang katotohanan. Kwentong lasing lang ang lumalabas sa bibig ng mga ito. Dagdag pa ni Onyok. Lahat ng karanasan sa bagat ay kwento lang ng mga lasing sa lugar. Sige na, may trabaho pa ako bukas eh. Kayong dalawa matulog na kayo. Pakiusap, wag na kayong lumabas o gumawa ng ingay. Jason, tulog na si ate mabel mo. Alam mo namang matatakotin yun sa kabuntis eh. Baka mamaya, magulat yun kung ano pang mangyari. Pakiusap sa inyong dalawa, magpahinga na kayo. At sa kanaldo, itago mo na yung medalyon mo. Wika ni Kuya Onyok Pasensya na kuya kung dito pa kami tumuloy ah. Nakakaabala pa tuloy kami sa inyo. Nalto, sige na, magpahinga na tayo. Bukas na tayo magkwentuhan. Wala naman sigurong mangyayari na kakaibay. Eh. Togo ni Jason. Ay nako, ang lakas ng presensya nila. Mukhang nasundan tayo eh. Huwi ni Naldo. Bago sila matulog, Sinigurado nilang sarado ang pintuan at bintana Pati na rin ang seguridad ng asawa ni Kuya Onyok Ilang sandali pa Nakaramdam ng kalabog ang mga nasa loob ng tahanan Tila may nalaglag na bagay sa bubungan Nagkatinginan pa ang magkaibigan Habang sinaldo naman Hawak ang medalyon habang may mga katagang binibigkas Sa kabilang banda Kampante naman sila na hindi makakapasok ang mga nilalang dahil konkreto ang tahanan. Pero naghanda pa rin sila ng mga pwedeng gamitin sa oras na magpumilit ang mga nilalang na pumasok. Ilang sandali pa tumigil ang kalabog sa bubungan. Doon lang napanatag sinaldo. Alam nitong hindi basta papasok ang mga nilalang lalo na't alanganin sila sa lugar kinaumagahan. Maagang nagising ang lahat dahil sa ingay na nagmumula sa labas. Ang aga-aga naman. Ang daming mga chismosa sa labas. Wika ni Jason. Halos pikit matapang binuksan ni Jason ang pintuan. Pero nanlaki ang mga mata niya. Nang bumungad sa harapan niya ang mga patay na hayop kinalat ito sa mismong paligid ng tahanan. Maging ang dugo ng hayop, pinahid sa mga dingding sa labas. Napatakip si Jason ng bibig dahil sa sobrang kilabot. Nilibot pa niya ang paningin sa buong lugar. Sino naman kaya ang may gawa nito? Jason, narinig ko kayo kagabi. Akala ko nga may patayang nangyayari eto pala. Grabe naman yung galit kung sino man ang may gawa niyan. Dito pa mismo sa bakura no? Nasan ba ang kuya onyok mo? Wika ni Tio Jonas. Hanggang sa lumabas na din si Naldo na humihikab pa. Nagulat din ito sa madaming tao na nakikiusyoso sa lugar. Oh, ano bang nangyayari pre? Bakit ang daming tao? Tanong ni Naldo. Kaya pala, kasama mo yung kaibigan mong may dalang dignum ng kadilebad. Hindi na nakakapagtaka. Siguro, Ronaldo, may kagagawan ka sa nangyaring ito, ano? Mga kabaryo, sa oras na may maganap na naman na hindi maganda mula sa araw na to, ha? Wala kayong ibang sisisiyed. Kung hindi yan, mula nang mawala kayo dito sa baryo, nawala na din yung takutan. Ngayong nandito kayo, bumalik na naman sila. Uwi ka ni Tio Jonas. Hindi naman tumugon si Naldo. Kumaway na lang ito at bumalik papasok ng tahanan. Alam niya na kahit anong gawing paliwanag, wala namang makikinig sa kanya. Dati silang nakatera sa lugar. Napilitan lang lumipat dahil sa amang manunugis ng aswang dahil sa pagpatay sa mga aswang. Naging punterya din sila ng mga ito. Ang masaklap, nadadamay ang mga taong nakapaligid sa kanila. Kaya na ng marami na ilipat sila ng tahanan. Doon sa kabilang sitio na wala na silang madamay. Pero matigas ang ulo ni Naldo. Lagi itong tumataka sa ama at pumupunta sa malalapit na kaibigan Napahinga na lang ng malalim si Jason sa sinabi ng Chewin. Hindi naman niya masisisi ang mga ito. Pero hindi naman naniniwala ang magkapatid sa sinasabi ng mga tagabaryo. Ayon kay Kuya Onyok, walang matibay na basihan ang paratang kay Naldo. Isarado niyo yung pintuan. Walang saysay kung makikipagtalo kayo sa kanila. Kung ano man ang nakita nyo sa labas, eh baka gawa lang yan ng mabangis na hayop. At saka kung meron mang aswang, magpasalamat na lang tayo nandito si Naldo. Ay nako mga utak talaga ng tao. Ewan ko dyan sa chewin mo, bakit parang ang init ng dugo sa pamilya ni Naldo? Wika ka ni Kuya onyo, Hayaan mo na po kuya. Gustuin ko mang lumayo dito pero nandito yung mga kaibigan ko eh. Saka kung ano man ang meron sa lugar na to, hindi yon dahil sa amin ng ama ko. Posibleng may iba pang daylan. Yon ang aalamin ko. Uwi na muna ako para bisuan si tatay. Ay tol, babalik ako mamaya ah. Huwag ka na munang umuwi sa inyo. Nararamdaman kong kailangan ng kasama ng kapatid mo eh. Lalo pat may buntis dito. Tugon ni Naldo Nagkatinginan lang ang magkapatid dahil seryoso ang mukha ni Naldo. Napatangon na lang ang dalawa sa sinabi nito. Ayon kay Naldo, kailangan niya ng tulong ng ama. Lalo pat sa unang pagkakataon, nasaksihan niya kung ano ang itsura ng mga aswang sa lugar. Dagdag pa ng kaibigan, hindi lang iisa ang naroon. Isa itong hukbo kung gumalaw. Pero nagtataka siya kung saan nang galing ang mga ito at kung papaano napadpad sa lugar. Nagpaalam na Sinaldo, nagsialisa naman ang mga taong nakikiusyoso sa lugar. Samantalang ang mga kapatid naman, nagtulungang linisin ang labas ng tahanan. Kuya, ano bang nangyayari? Wala namang ginagawang masama Sinaldo eh, pati na rin yung tatay niya. Bakit ba ang init ng dugo ni Tio sa kanilang mag-ama? Tanong ni Jason. Hindi ko din masasagot yan, Jason. Pero kung ano man yun, sana magkapatawaran na sila. Dito sa lugar natin nun, wala pa masyadong kabayan. Sa pagkakalam ko nga, naging matalik na magkaibigan si Tio Jonas, pati na rin si Tatay Naldo. E eh magkasanggang dikit nga yan, palagi sa inuman eh. Pero bigla na lang nag-ansa baluta tong si Mang Andoy kasama ni Naldo. Nabalitaan naming lumipat na pala ng bahay. Pero sana nga ano, magkaayos na sila. Tugo ni Kuya Onyo. Isa-isa nilang nilagay sa sako at binaon sa hukay ang mga nagkalat na bangkay ng hayop para hindi mangamoy. Hindi na din inistorbo pa ni Kuya Onyok ang asawa Sinabihan niya na lang itong wag na munang lalabas. Bago magdilim. Dumating na ang mag-ama. Napangiti si Kuya Onyok nang makita na tila sa sabak sa gera ang itsura ni Mang Andoy sa paglalarawan niya. May tali itong itim na tela sa noo hanggang sa braso. Samantalang si Naldo naman may dalang galon ng itak. May nakasabit pa ito sa gilid ng pantalon. Bigla namang natawa si Jason dahil ayon sa kanya. Mukhang makikipag-inuman lang ang kaibigan. Astiga. Ano? Maglalatag na ba ako ng lamesa, pare? Teka. Yung pato, boy pa yata nakasabit po. oh. Iaadobo muna natin 'yan. Ihanda ko na. Wika ni Jason. Etong si Tatay, gusto daw sa yung panauhin namin. Eh magarbong inuman. Kaya tara na, gagayatin na natin. Tugo ni Naldo. Mukhang namarkahan ng mga nilalang ang bahay mo, Onyok. Tama naman si Naldo eh. Kailangan nating maganda. O sige, tignan natin kung hanggang saan ang tapang ng mga yan. Wika ni Mang Andoy. Bigla namang natahimik ang lahat ng lumabas ang asawa ni Kuya Onyok. Nakabusangot. Magkasalubong pa ang mga kilay. Magsasalita pa sana. Pero kagad naman itong pinigilan ng asawa. Mahal, pumasok ka lang sa loob. At saka, ayusin mo nga yung suot mo. Ang laki ng tiyan mo, oh. parang kinulang naman sa tela yung suot mo. Baka mamaya kabagin ka eh. Buntis ka! wika ni Kuya Onyok. Talagang kakabagin ako sa sobrang buryo ko sa bahay. Ano ba namang problema? Ni hindi ka din pumapasok sa trabaho. Ano? May hindi ba ako alam sa mga nangyayari? Tanong ni Tia Mabel. Imbis na magsalita, natahimik na lang ang lahat wala ni isa sa kanila ang kayang magpaliwanag. Ayon sa kanila, ayaw nila itong matakot sa mga mangyayari. Napabuntong hininga si Mabel nang hindi tumugon ang mga ito. Nakasimangot siyang bumalik sa kwarto at padabog na sinarado ang pintuan. Sa kabilang banda naman, naghanda na ng lalatagang mesa si Mang Andoy sinadya niyang maglatag sa mismong tapat ng tahanan. Pero bago pa man ang lahat, inikot niya muna ang tahanan ng pitong beses habang nag-uusal ng mga kataga na ayon sa kanya. Isa itong pamamaraan ng paglalagay ng bakod sa lugar. Ramdam niya ang puwersa sa bakas na naiwan ng mga aswang. Maigpit niyang pinagbili na wala na munang hakbang sa mga itinanim na bakod. Luto na ba yung pato? Nang makapag-umpisa na tayo, nako! Matagal na akong hindi nakakainom. Saka ikaw, Jason, ayaan mo na si Mang Andoy sa ginagawa niya. Sumunod na lang tayo sa sinasabi niya. Uwi ka ni Kuya Onyok. Paluto na to, Kuya. Tay, saan ba tayo maglalatag? Sa labas na ba? O dito na lang tayo sa loob? Pero ang pangit naman kung sa labas eh. Baka madaanan tayo ng tanggero. Tapos sugurin tayo dito. Kukulangin tong dala natin. Tugo ni Naldo. Sigurado kong walang dadayo sa atin. Iba kung gumalaw ang mga nakainkwentro nyo. Kilala ko sila. Sa totoo lang ayaw ko ng gulo eh. Pero kailangan nilang mabigyan ng leksyon hindi na talaga nagtanda ang tsuhin niya. Talagang hindi may tagong ang totoong kulay. Wika ni Mang Andoy. Napakunot ang noo ni Kuya Onyok sa sinabi ni Mang Andoy. Iniisip nito kung sinong tsuhin ang tinutukoy ng matanda. Marami pa silang kamag-anak sa lugar. Ganun pa man, kahit kinukutoban, nanatili na lang itong tahimik ilang sandali lang ang lumipas nang masiguradong handa na ang lahat isa-isang inilabas ni Mang Andoy ang mga kagamitan sa pagtagay nakangiti pa ang tatlo habang nilalatag ang baso habang umiinom hindi nila maiwasan na mapatanong kay Mang Andoy kung ano ba talaga ang nangyayari ang sagot ni Mang Andoy hindi naman makapaniwala ang magkapatid dahil ayon sa matanda. Si Tio Jonas ang protektor ng mga hukbo ng aswang. Dagdag pa niya. Ayaw ni Tio Jonas na patayin ang mga ito. Dahil nagagamit niya ang mga nilalang para pasunurin ang mga tao sa paligid. Ang gusto ni Jonas ay tinitingala siya. Siya ang maging pinuno ng baryo kaya siya laging gumagawa ng eksena gamit ang mga hukbo ng aswaga. Isang utos lang niya sa mga ito, susundin kaagad siya ng mga nilalag. Wika ni Mang Andoy Ang ibig sabihin, palabas yung yari kanina. Pero bakit? Pananakot? Hindi nakakatawa yung ginagawa niya. Tanong ni Jonas Ang mga aswang, aswang pa rin Yan ang hindi kontrolado ng tsuhin niyo. Hindi niya lubos na nakilala ang mga kasundo niya Kaya nilang baliin ng kasunduan para lamang sa tawag ng lamada Togo ni Mang Andoy Natigil ang pag-uusap nila ng maramdaman ni Mang Andoy ang kakaibang presensya. Tinaas niya ang kamay kaya nagkatingin na naman ng tatlo. Madilim na ang paligid ng mga oras na yun. Maging ang mga kapitbahay wala ng mga ilaw. Indikasyon. Natulog na ang mga nakapaligid sa mga kabayan. Ilang sandali pa. Nakaamoy na si Naldo ng nakakasulasok. Pamilyar ito sa kanya. Nandito na sila. Jason, pumasok muna kayo ni Kuya Onyok sa bahay. Kami nang bahala ni tatay dito. Kuya, yung asawa mo! Huwi ka, Ninaldo. Nagmamadali namang pumasok ang dalawa. Sila mismo. Nakaramdam ng pag-alinsangan sa paligid. Samantalang tuloy lang sa pagtagay ang mag-ama hinihintay nila ang tuluyang paglapit ng mga nilalang. Minuto lang ang nakalipas. Biglang naglundagan ang mga ito palapit sa kanila. Ayon sa paglalarawan ni Naldo, mapupula ang mga mata nito. Walang balahibo at may matatalas na pangil. Mahaba din ang kamay at paa na ginagamit nila sa paglundag. Malinaw nila itong nakikita dahil sa liwanag na nagmumula sa gasera ng mga nakapaligid sa bahay. Maya-maya pa tumayo si Mang Andoy. Sumigaw ito bilang babala sa mga nilalang. Nang mga oras na yun, isang di na lang ang layo ng mga ito sa kanila. Ano? Makikitagay pa kayo? Eli na kayo, dalihan niyo. Kanina ko pa kayo hinahantay eh. Hindi ako nagkamali. Kayo pa rin yan. Hala sige, pumasok kayo. Wika ni Mang Andoy. Ang baho tay. Sa napakapangit ng itsura. Wika ni Naldo. Ay syempre naman anak. Saan ka nakakita ng aswang na hindi mabaho? Sige na, maganda ka na. Mapapalaban tayo Gamit ang puwersang nang gagaling sa tangan At sa lakas na nagmumula sa mga katagang pandepensa at pamatay na usal Halos lahat ng lumapit sa mag-ama Tila insekto lang na tinitiris ng dalawa Pero meron pa rin nakakalagpas At pilit na pumapasok ng tahanan Pero hindi tuluyang nakakalapit ang mga ito Bago pa sila makapasok nasusunog na ang mga nilalang. Ilang sandali pa, halos maubos na ng mag-ama ang mga nilalang. Biglang dumating si Tio Jonas. Nagulat si Mang Andoy na iba na ang itsura ng dating kaibigan. Nabahagang matanda ng makumpirmang kalaban talaga si Tio Jonas. Hindi ka na talaga magbabago, Andoy. Malakas at magaling ka pa rin. Pero minsan na kitang sa gusto ko. Maging ang mga taong nakapaligid sa'yo. Napatay mo man ang hukbo ng mga aswag. Mananatili ka pa rin masama sa mata ng mga taong nakapaligid sa'yo. Kahit mapatay mo pa ako. Alam mo naman siguro kung bakit, di ba? wika ni Tio Jonas. Kung ako sa'yo, Tridor, mananahimik na lang ako. Puro kasatsat. Hindi ako natatakot kahit kalaban ko ang lahat ng taga rito. Malinis ang kalooban ko. Wala akong ginagawang masama. Hanggang sa lumabas ang magkapatid, nanlaki mga mata ni Tio Jonas hindi niya din inaasahan na maglalabasan ang mga kapitbahay. May dala itong mga sulo at pamalo dahil sa ingay nagising ang mga tagabaryo. Napatakbo si Jonas. Siya na ang hinabol ngayon. Napag-alaman ng lahat na siya ang may pakana ng mga ikinalat na patay na hayop sa lugar. At siya din ang nag-ipon ng mga nakikiusyoso at kunwaring walang alam natapos ang takutan sa lugar. Magmula ng gabing iyon, lahat ng mga kabaryo ay humingi ng despensa dahil sa nangyari. At ang tungkol naman kay Tio Jonas. Magmula din ang gabing iyon, hindi na siya nakita pa sa lugar. Samantalang ang mag-ama, hindi na inilahad pa ang buong istorya. Ang nais lang nila, maging ligtas at tahimik ang lugar para sa lahat ng mga taga na yun. Ang kwentong ito ay hangu sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Imboy. Taong 2005, Kabangkalan, Negros Occidental. Hoy bata, wala ka ng ibang ginawa kundi matulog. Bumangon ka na tulungan mo ang tatay mo sa bukit. Anong oras na eh tulog ka pa din? Yung tatay mo, andun na. Hindi ka na naawa. Kalalaki mong tao eh hindi ka marunong tumulong. Uy ka ni nanay kuni. Ay, ako na naman po ang nakita niyo nay. Andiyan naman po si Jerry at Dodoy ah. Kakatulog ko lang po eh. Sobrang ingay diyang kagabi sa puno ng kamyas. Dito lang ako makatulog na maayos. Sa eh, parang marami nagtatambol. May pesta ba malapit dito? Tugon ni Imboy. Aba, alam mo namang may pasok ang mga kapatid mo. Kung andito lang ang mga yon, hindi na kita iniistorbo. Alam ko namang hindi mo ako susundin eh. Tsaka anong ingay ang sinasabi mo? baka yung mga palakalang kagabi. Malayo pa ang pista. Saka baka nananaginip ka lang. Paano ba naman? Imbes na tumutulong ka sa tatay mo, puro gala ang inaatupag mo. Sinabi ko na sa'yo anak, walang mararating ang gawain mong yan. O siya sige, bumangon ka na dyan. Wika ni Nanay Kuni. Napakamot ng ulo si Imboy alam niyang hindi ito maniniwala kung sasabihin ang nakita kagabi. Kabilugan ng buwan. Matapos bumagsak ang malakas na ulan, ito ang simula ng tunog ng tambol. Dahil sa naririnig, sinilip ito ni Imboy. Nagulat siya nang makita ang maliliit na nilalang. Sumasayaw kasabay ng tunog ng tambol. Naroon ito sa puno ng kamyas na sinasabing tirahan ng mga duwende. Sa paglalarawan ni Imboy, mga maliliit itong tao na may mahabang balbas at nakasuot ng sumbrerong tila gawa sa dahon. Kinulot pa niya ang sarili sa pag-aakalang panaginip lang ang lahat. Pero inabot na siya ng umaga, hindi pa rin makatulog ang binata. Kaya kahit walang tulog, pilit pa rin niyang sinunod ang utos ng ina ayon kay nanay ko ni. May edad na ang ama at kailangan na ng alalay, lalo pat malaki na silang magkakapatid. Bago umalis, pinabaunan siya ng ina ng tubig at tanghalian para sa ama. Dagdala ka pa eh, tanghalian anak. Uuwi din naman ako maya maya. Tsaka bakit sumunod ka ba dito? Walang katuwang ang nanay mo sa mga gawaing bahay. Sana siya na lang ang tinulungan mo kaya sa sumunod ka Wika ni Tatay Kulas. Alam mo po tay, parehong pareho kayo ni nanay. Sino pang susundin ko sa inyo? Ay nako. Ayos lang ho Mas maganda kung mabilis tayong matatapos. Para hindi naman nag-aalala si nanay. Ang sabi niya, umunta ako na may katuwang kayo. Alam mo naman yun. Ikaw lang naman ang iniisip nun. Tugon ni Imboy. O oh, siya siya, ilatag mo na lang sa gilid ng mga dala mo. Tulungan mo na lang ako na magbunot ng mga damo. Natatakpan na yung mga palay natin eh. Siya nga pala, bakit ang laki ng itim sa mga mata mo? nag ka ba, imboy? Siya ka ang tamlay mo ngayon. May sakit ka ba? Tanong ng ama. Siyempre hindi tay. Wala lang po kong maayos na tulog. Tsaka yan yun na po ko. Mamaya po babawi na lang ako. Tsaka tay, tamad ako pero wala po akong bisyo. Maana kaya ako sa inyo? Ano nga ba yung laging sinasabi nyo? Walang magandang idudulot ang bisyo. Hindi tayo yayaman. Tugon ni Imboy, Napangiti naman ng ama sa sinabi ng anak. Sa kabilang banda, nanlulumo si Tatay Gulas imbes na nasa paaralan ang anak. Nahinto ito dahil hindi niya kayang pag-aralin. Hindi naman ganon kalaki ang kinikita sa pagsasaka. Dagdag pa ng ama. Tama lang ang nakukuha sa pang-araw-araw. Hapon na nang matapos ang pagtatambak nila ng damo. Hindi nakakain sa oras ang mag-ama. Tinapos na muna nila ang lahat ng gawain hanggang sa may napansin si tatay Kulas sa anak. Anak, itulog mo na yan pagdating ha. Mukhang hindi ka nakakain ng ilang buwan sa kilos mo. Tsaka sobrang lalim na ng mga mata mo. Oh. Nangingitim na eh. Pagdating, magpapaluto tayo kay kunin ng sinigang sa kamyas. Maganda yon sa masama ang pakiramdam. Wika ni Tatay Kulas. Kamyas? Pwede po pala yun. Tsaka, ano ka ba tay? Ayos lang naman po ko. Maiba ako tay. Kagabi, parang may kakaiba kasing nangya. Hindi na tuloy ni Imboy ang sasabihin. Napaisip siya sa nabanggit ng ama kanina. Dahil baka ipagdiinan lang nitong adik siya. Anong nangyayari sa'yo anak? May ayaw ka bang malaman ko? Ano man yan, handa namang kitang intindihin. Tsaka anak, pagpasensyahan mo na din ang bibig ng nanay mo. Ayaw ka lang niyang lumaki ng walang alam at batugan. Uwi ka ng ama. Naiintindihan ko naman po si nanay tay eh. Pero tsaka na po, may mga bagay po na nahihirapan pa akong sabihin eh. Pero pangako po, kapag nagkaroon ako ng pagkakataon, sasabihin ko po kagad tugo ng binata. Tumahimik na lang ang ama. Alam ni Tatay Kulas na kahit anong pilit sa anak, hindi niya ito mapapaamin. Ilang saglit lang ang lumipas. Matapos ang ginagawa, tahimik lang na nagligpit si Imboy. Gustohin man niya na mabuksan ang loob sa ama. Hindi ito kaya ng binata. Naisip na lang niya na may tamang oras para sa lahat. Minuto lang ang lumipas nang makarating sila ng tahanan. Inutusan kagad ka siya ni Mangkulas na mamitas ng bunga ng kamyas. Ayon sa ama, uutusan din niya ang iba pang kapatid na kumuha ng iba pang sangka para ipang ulam. Huminga ng malalim si Imboy. Pero biglang bumalik sa ala-ala ang nasaksihan kagabi kahit nag-aalangan. Wala naman siyang lakas ng loob para sabihin ito sa pamilya. bit -bit ang maliit na bayong. Naisip ng binata na imbes na akyatin. Susungkitin na lang niya ang mga bunga. Hindi naman gaano mataas ang puno. Pero nag-aalangan lang si Imboy na lumapit. Bago pa man manguha, tinignan niya muna kung naroon ang mga nilalang. Natawa na lang siya sa sarili. Baka nga panaginip lang talaga ang lahat at hindi ito totoo. Matapos makapamitas ng kamias, pabalik na sana siya ng tahanan. Pero may narinig si Imboy na pagsitset. Kasabay na maninipis na pagtawa. Binalot ng kilabot ang dibdib ng binata. Papatakbo na sana siya ng tahanan. Alam kong naririnig mo ako. Huwag kang matakot kaibigan. Hindi naman kami masama eh. Kung gusto mo makakuha ng magandang bunga, alika, ako mismo ang pipitas para sa'yo. Uwi ka ng nilalang. Uh, uh, si sino ka? Magpakita ka. Huwag mo akong takutin. Kamias lang naman ang kinukuha ko eh. Tugon ni hanggang sa may tumalsik na likido sa mga mata ni Imboy. Bigla itong napaatras dahil sa sobrang hapdi ng mga mata. Ano? Nakikita mo na ako? Ako nga pala si Uking. Kumuha ka lang ng gusto mo dyan ha? Ang punong yan pag ari ng tatay mo. Bilang pasasalamat sa inyo, handog namin na ibalik sa inyo ang kabutihan. Uy ka ni Uking napadilat si Imboy. Tumambad sa harapan niya ang maliit na nilalang. Nakangiti lang ito at maamo ang itsura. Inabot ng nilalang ang malaking bunga ng kamyas habang nagpapasalamat. Dahil sa pinakita ng nilalang, napalitan ng galak ang takot ni Imboy. Nagpasalamat ang binata sa ginawa ni Uking. Mula ng araw na yon, naging matalik na kaibigan ni Imboy ang duwende. Naging madalas din ang pagkuha niya ng kamyas. Ayon kay Imboy, kakaiba ang lasa ng bunga nito, lalo na kapag iniyahalo sa nilulutong ulam. Isang araw, nagkaroon ng sakit ang ina ni Imboy. Hindi ito makabangon na ayon kay Nanay kuni. Mabigat ang katawan niya at sobrang sakit ng ulo. Wala naman silang pambili ng gamot dahil kapos na sila sa pera. Maiging nag-isip si Imboy ng paraan para kahit papano. Guminhawa ang pakiramdam ng ina. Anak, ikaw na muna ang bahala sa nanay mo. Hindi pwedeng mapermitin ako. Maraming trabaho sa palayan pinainom ko na yan ng katas ng sambong. Ay, sumasakit ang ulo niya dahil sa lagnat. Bantayan mo na muna siya. Uwi ka ni Tatay Kulas. Ano ka ba Kulas? Ayos lang naman ako. Hindi ka na nasanay. Eh. Kahit nilalagnat ako eh. Abay, kaya ko naman ng sarili. Tugon ni Nanay Kuni. Nay, wag na po kayong magsalita. Hindi nyo nga po kaya. Sa kayaan nyo na po ko. Ako na muna ang bahala sa mga gawain mo. Ayan nyo tay. Ako nang bahala kay nanay. Buwi ka ni Imboy. Tumangulang ang ama at kinuha ang gamit sa bagsasaka. Hinawakan pa nito ang noon ng asawa bago tuluyang umalis. Samantalang si Imboy naman nagsimula nang gawin ang mga gawaing bahay, maging ang paglilinis at pagluluto. Ilang saglit pa, biglang dumating ang kabatid mula sa paaralan. May bitbit itong papel mula sa kahera ng pinapasukan. Binigay ito sa kanya para maipaabot sa mga magulang. Kuya, kailangan ko daw bayaran bukas eh. Ang sabi ni ma'am, hindi daw po ako makakuha ng pagsasulit kapag hindi nakapagbayad. Uwi ka ni Alan. Hanggang sa dumating ang isa pang kapatid. Ganon din ang problema. Nanlulumo si Imboy. Alam niya na wala silang pambayad bukas. Dagdag pa na may sakit ang ina. Napabuntong hininga si Imboy habang kaharap ang mga kapatid at malungkot ang itsura. Huwag kayo malungkot. mag tayo ng paraan. Siguro sa ngayon, kayo na muna dito sa bahay. Maagang uuwi yun si tatay. Tulungan nyo nilang pagdating. Masusulusyonan din natin yung bayarin. We can aim boy. Sumang-ayon naman ang dalawa. Pero sa kabilang banda, Nababahala si Imboy kung saan kukuha ng ganong kalaking pera sa loob ng isang araw. Hanggang sa naisipan ni Imboy na mamitas ng bunga ng kamyas, nais niya sanang lutuan ng inang may sakit. Habang nangunguha, biglang lumitaw si Uking. May hawak itong maliit na bato, kulay berde na hugis bunga ng kamyas pero may kaliitan ini-abot ito sa kanya habang nagbabanggit ng hindi maintindihan kataga. Bato? Aanhin ko naman duking. Ang ganda nito ah. Salamat kaibigan ah. Wika ni Imboy. Makakatulogin sa'yo at sa pamilya mo. Pero sana, ano man ang marating mo, huwag mong kakalimutan lahat ng bagay. Masama ka pag sobra. Tugo ni Uking. Napatingin si Imboy sa hawak na lagayan ng kamyas. Natawa siya ng makitang halos masira na ito dahil sa sobrang dami ng napitas. Humingi naman siya ng pasensya kay Uking. Ayon sa binata, marami siyang iniisip kaya hindi na malayang puno na pala ang lagayan. Dagdag pa ni Imboy. May malaking problema ang pamilya kaya hindi niya alam ang ginagawa. Napatango naman si Uking. Naintindihan ng duwende ang pinata. Ganun pa man, muli nitong sinabi na lahat ng sobra ay masama. Maraming salamat pa. Natigil sa pagsasalita si Imboy. Matagal na palang nakatingin ang kapatid sa kanya nagtataka kung bakit nagsasalita siya mag-isa. Ah, uh, <clears throat> ayos ka lang ba kuya? Nagsasalita kang mag-isa eh. Baka gutom ka na. Baka naman nawawala ka na sa tamang pag-iisip dahil sa problema Ay Ayos lang naman kami. Huwag ka po masyadong mag-alala. Ayaw naming mabaliw ka eh. Uwi ka ni Alan. Natawa na lang si Imboy alam niyang hindi nakikita ng kapatid si Uki. Nilapitan niya ang mga kapatid at inabot ang bayong na may lamang kamyas. Nawala sa isip niyang nasama doon ang bato na binigay ni Uki. Magsasalita pa sana si Imboy. Pero bigla na lang tumingin si Uki na makahulugan sa kanya. Kahit wala itong sinasabi, naiintindihan niya ang naisipabatid ng kaibigan kaagad na niyang nihaya ang mga kapatid sa loob ng tahanan. Ilang saglit pa ang lumipas. Dumating na si Tatay Kulas. Nangihina na tila meron ding sakit. Nang makita ito ni Imboy, kaagad niyang inalalaya ng ama. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari sa mga magulang. Wala naman silang pera para dalhin sa pagamutan ang dalawa. Halos maiyak naman ang dalawang kapatid. Pati sila, hindi na alam ang gagawin. alad ugasan mo yung kinuha kong kamyas. Magluluto tayo ng gulay para makahigop ng mainit na sabaw sila nanay at tatay. Magpakulo muna kayo ng tubig bago ilagay ang kamyas ha. Kukuha lang ako ng malunggay sa labas wika ni Imboy. Kaagad namang sumunod ang mga kapatid. Pero mahahalata na lutang sila ng mga sandaling iyon. Habang hinuhugasan ng kamyas, hindi napansin ni Alan na sama niya ang batong bigay ni Uking sa kaldero. Maya-maya pa, nang makabalik si Imboy, hiniwalay niya at hinugasan ang mga malunggay. Direksyon ng iniligay sa kaldero. Bago tuluyang mailatag ang pagkain, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Nagtulungan ang magkakapatid na ibangon ang mga magulang sa pagkakahiga. Kahit masama ang pakiramdam, pinilit pa rin ang mga itong saluhan ang mga anak. Aba, ang bango ng ulam ah. Ano bang hinalo nyo dito? puro gulay. Salamat mga anak ha. Kuni, humigop ka ng maraming sabaw. Para bukas, magaling ka na. Ka ni Tatay Kulas. Ikaw din. Nahawak na yata sa sakit ko. Pagpasensyahan niyo na mga anak ha. Maging kayo. Nadadamay sa paghihirap namin. Tugo ni Nanay Kuni. Sino ba nagsabi na mahirap tayo? Mayamang kaya tayo sa masustansyang gulay? Gaya nitong... Natahimik si Imboy nang maalala ang sinabi ni Uking na bato ng kalikasan. Inisa-isa pa niya ang mga kamyas. Nagtataka naman ang pamilya sa kilos ni Imboy. Habang pinagmamas na ng mga kapatid, nauna nang humigop ng sabaw ang mga magulang. Natigil si Imboy nang makita na halos maubos ni Tatay Kulas ang sabaw na nasa mangko. Ayon sa ama, sobrang sarap ng sabaw. Maging si Nanay Kuni ay ganon din ang reaksyon. Kakaiba itong sabaw anak ka. Pakilagyan mo pa nga ako. Uy ka ni Nanay Kuni. Wala nga pong sa hugyan eh, maliban sa gulay at kamyas. Kuya, lagyan mo nga din kami. Mukhang sarap na sarap sila nanay at tatay eh. Uy ka ni Alan. Nang matikman ng dalawa ang niluto, ganun na lang ang sayang naramdaman nila. Nagtinginan pa ang mga ito. Tila may hagod sa kalooban ng mahigob ang sabaw. Napangiti naman si Imboy sa ekspresyon ng pamilya. Habang kumakain, Nakita niya na bigla na lang lumakas ang mga magulang. Tila napawi ang lahat ng karamdaman ng mga ito. Masaya silang nagsalo-salo sa hapag. Hindi na nagsalita si Imboy patungkol sa bato ng kalikasan. Mukhang naisama na ito sa paglaga ng mga gulay. Nang makita ang bato, pasikreto niya itong itinago. Malakas pa rin ang ulan habang naglilikpit ng kinainan. Masaya ang pinata na maayos na ang mga magulang. Nakangiti pa ang mga ito habang pabalik sa pagpapahinga. Samantalang naiwan naman si Imboy na naglilikpit sa kusina. Habang naglilinis, muli niyang narinig ang mga tambol at maliliit na boses na nagkakasayahan hindi na malakas ang ulan ng mga oras na yon. Kaya lumabas si Imboy para alamin kung saan nanggagaling ang tunog. Napangiti na lang ang binata. Nakita niya si Uking. Sumasayaw kasama ang mga kauri. Nasaksihan niya ang mga kakaibang nilalang. Nagsasaya sa ilalim ng puno ng kamyas. Pabalik na sana siya sa loob pero bigla siyang tinawag ni Uki. Muli itong may iniabot sa kanya. Nang mga oras na yon, pinigyan naman siya ng pitaka. Ayon sa duwende, isa yung biyaya na galing sa kalikasan na nais ibahagi ng mga kasamahan ni Uking kay Imboy. Lubos namang nagpasalamat ang binata. Maraming salamat mga kaibigan tatanawin ko itong malaking utang na loob sa inyo. Uwi ni Imboy. Hindi naman tumugon ang mga nilalang sa kanya. Nakangiti lang ang mga ito habang unti-unting naglalaho sa paningin ni Imboy. Dala ng antok na ng binata ang pitaka sa higaan ni hindi man lang niya tinignan kung ano ang laman. Kinaumagahan nagising si Imboy at naalala ang pitakang bigay ng mga nilalang. Nagulat ito nang makita. Maraming perang laman ng pitaka. Bukod dito, may laman din itong ginto. Sobrang saya ni Imboy na mga sandaling yun. Bukod sa gumaling na ang mga magulang, may pera din silang maipambabayad sa matrikula ng mga kapatid. Lumabas si Imboy ng silid pinakita sa mga magulang ang nakuha. Kung saan mang galing ang biyayang ito, buong puso kami nagpapasalamat. Lalo na sa iyo, anak. Salamat sa pag-aalaga mo sa amin ng tatay mo. Uwi ka ni Nanay Kuni. Doon pa lang nilahad ni Imboy ang lahat. Ang bato ng kalikasan na bigay ni Uking. Pati na rin ang pitakang kaloob sa kanya ng mga kasamahan ito. Nanlaki ang mga mata ng mga magulang. Hindi inaasahan ni nanay kuni na totoo ang nakita ni Imboy noong nakaraan. Dagdag pa ng binata sa ama. Ito ang bagay na hindi niya masabi sa kanya. Ginamit ng mag-anak ang mga biyaya para mapalago ang pamumuhay. Saka sa kasalukuyan, nakapagtapos ng pag-aaral ang tatlo meron na rin silang sari-sariling pamilya. Nagkaroon pa ang mga ito ng kanya-kanyang lupain na inaalagaan at pinapalago magpasa hanggang ngayon. Lahat ng ito ay dahil sa duwende sa puno ng kamias. Muli mga kabayan, maraming salamat at pasensya na uli sa mga naubusan ng ating bracelets. Pantay na lang ng announcement may paparating din tayong bagong merch, Panyo ng Birheng Manawag. Kaya antay-antay na lang. Maraming salamat. Kwentong Bayan